About sa bagyo, paalala at real talk. Mga warriors, ingat tayong lahat ngayon dahil ramdam na naman natin ang epekto ng bagyo, ulan, hangin at baha sa ilang lugar. Ang bagyo ay nagdadala ng tuloy-tuloy na ulan na pwedeng magdulot ng pagbaha, landslide at hirap sa biyahe. Kahit hindi direktang tamaan ang lugar, ramdam pa rin ang epekto. Hindi biro ang bagyo. Isang paalala ito na mas mahalaga ang buhay kaysa kahit anong lakad o trabaho. Kapag delikado na, huminto muna. Mga paalala lang, iwasan ang baha at malalakas na agos, makinig sa abiso ng LGU at Pag-asa. Siguraduhin ang kaligtasan ng pamilya. Update tungkol sa Bagyong Basyang. Feb 2026. Sa kasalukuyang panahon ng Bagyong Basyang, walang opisyal na ulat mula sa mga ahensya ng gobyerno na nagsasabing may mga nasawi, dead o fatalities dahil dito ngayong 2026. Ang mga available na balita ay nakatuon sa pagpapalubog ng heavy rains, stranded passengers at paghahanda ng mga lokal na pamahalaan at disaster teams para maiwasan ang mga casualties. Mag-ingat tayong lahat. I-share nyo to para mas marami ang ma-warningan. Follow Epic Warriors para sa updates.